Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na ninin Wednesday, Miyerkules. Inipuan sa gradong aldaw ka mga misis. Pitsa 15. Araw ng sweldo, araw ng sahod, ha? Ay, mga mister. Kagalas 5 din na magduman sa after 5, ha? O sa after 6, diretso na sa arong. Remit yan. Kaya na magamit sa pamilya. Ako po sa lingkod, Mardela dahil iba sa dit sa napinotian. Lado technical, kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, tuya pong IT. And syempre, Newsroom. Patawagin natin dyan si Jenny Matthew Balyaran, si Ciara Meliron at saka si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, siyempre Mega Force Patrol. Sa palagos pong pangarap ng mga istorya para may balangibog sa manuan at mapukawan ng mga turog sa pansitan. Good morning po sa mga kababayan niya itong nag-celebrate kasi ng birthday sa ngunyan. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. So happy birthday kay Ma'am Alexis Ruibar, ang Pag-asa, DOST Regional Forecasting Center. Kaya man si Kapitana Camburagwis. Si Mama Hero. Abi, maray na agad, Abi. Happy birthday. Sa iba pang nag-birthday sa kunyan, happy birthday, man, na returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary po, ano yung anniversary? Bueno, mga tugang, medyo halipot lang iriba ng tangon yan. Miyerkules, pag alas 11, papasok po ang friendship natin from Bicol University Extension Office. Para po sa ilang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, hosted po yan ni Professor Ed Barameda at saka ni Professor Seth Di Matera. Magandang pag-uusapan nila mamaya, at ang bisita nila is from BU Tabaco, para pag-usapan po yung paano natin bigyan proteksyon ang marine biodiversity. Parte po yan mga tugang ng marine resources sa pag-maintain pong food security. Okay? Hello kay Mading Cora Balaoro, watching. And then si Sir Francis, watching. Mga tugang, mga pag-ibig sa Kabalikat Civicom, good morning. Sarang bulan na sa pirang aldor naman sana. Busy naman kita, on the spot report. All roads lead to cemeteries naman, para po sa undas. All Saints Day at saka All Souls Day. Ang bilis lang ng panahon Ayan po, pagandaan natin yan, mag-ipon ng pangkandila at saka panghawan, pangpintura, para po dyan sa tuya pong mga departed ones. Okay? Bueno, then itong paraloy pa, dagdagan tatulo sa istorya, mga tugang pasyaranta na. Ang mga pag-iribot sa Mega Force Patrol, this time, nasa linya na mga tugang ang babaeng pasiguro man pirmi para din mapasma. Angel, baby Angel Mustasa, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Tiga-abangan ko sa night market at taod sa Quezon Avenue po. Alas 7 ito.
Alas 7 mapuon, anailing ko sa programa ni Kapsim. Alas 7, So, ribbon cutting. ribbon Pero- cutting. Apo, pero sa mga stall, Sir Mar, as Ah. early as 5, niya Mapo na na. sila duman. Apo. Aba, ay di, tama-tama yan bago ka magsakat pasiring sa itaas. bago ka tumukad. Apo. Dagol ka nang mababalo na para kay Amara. Okay. Anyways po, Sir Mar, sa mga dugang tapapong Bareta, nagpatanid sa publiko ang Bangko Sentral ng Pilipinas South Luzon Regional Office na maging maingat sa pag-resibin mga kwartang ngunyan na per month na dahil sa posibleng magruluwasan naman, Sir Mar, ang mga personang posibleng mag-aprobisar kan pagkakataon asin maggamit min mga peking kwarta. Sigon kay BSP SLRO Bank Officer for Paulette Gay Santiago Mengilya, dapat natandaan kan tawo itong feel, look, and tilt. Feel, Kay ano? feel, look, Look and tilt. and tilt. Apo. Una ko, feel, look, and crumple. Tilt na dangon yan, Sir Mar. Tapag na ibong winiltada, may problema. Okay, sige. Sabi ni Sir Mar ni Mama Mengilya, dapat daan na inot, damahon kung an kwarta nga iyuan mahal nas. Kung mahal nas nga iyan, dapat nga ang kapot mong kwarta, iyuan polymer bill. At yun, kunyan yan, yung polymer, yan yung parang plastic. Diba? Apo, iyan Okay. lang da, Sir Mar, ang kwarta, ang denomination na may mahal nas na texture. Dapat mo kung kayang pikion yan? Di mga, di garing duman, Sir Mar, na explain kung posibleng mapeke po iyan. Garo-garo pisil pikion na. Iiga pa ba ito, Sir Marky, mga dating sa mga 1,000 bill? Baka Yeah. pa man magagabos polymer bill po. Correct. Ang sunod, Sir Mar, iyuan Iyo look. ang mga kwarta sa bulsa ko. Kaya Sana grabe all. kadudulag ko na dahil dapat na madumog. Tabaka dahil na mapakinabangan, magdurukutan baga dahil. Opo. Okay, di. Sunod, Sir Mar, iyuang look. Look. Hilingon da po, Sir Mar, itong special feature, itong may mga serial numbers ba ini po, Sir Mar. And then sabay na itong pag medyo i-tilt mo, itong kwartang ito na dapat daida po nag-iiba ang kulay. Tapos igyan baga sa 1,000 peso bill, tulong heroean na tulong persona ang yaon po dyan, Sir Mar. Dapat duman sa may white na space, duman sa may itaas na parte. Pag siniirip mo, Sir Mar, pag silag mo, mahihiling mo man giraray itong sutulong personang ito. At the same time, pati daan, Sir Mar, ang mga wrinkles dyan, nahihiling. Suluma yan, suluma. Opo. Kapag may mga pagkakataon na kaya, Sir Mar, na pag tighiling mo itong sa mga niyaw duman sa may white space, nagiging onggoy da, Sir Mar. Naiba ang itsura pala. Opo. Danungon ta, Sir Mar, ang paliwanag ka na Bangko Sentral ng Pilipinas. Whenever may binibigay po sa atin, just always do the look, feel, and feel. Balikan rin natin, SLT, feel, look, and feel. So, kapag inabutin ka ng pera, i-feel mo agad. Dapat ang pera natin mag-respond kung ito ay perang papel. At kung ito ay polymer, that's the only time na ang pera kung hinahawakan natin ay madulas. Kapag inabot sa atin perang papel, pero madulas siya parang open bar, that's already a doubtful value. So that's one way of protecting yourself to be a victim of doubtful or counterfeit banknotes. So pangalawa, look, tingnan natin yung mga security features, may mga nagbabagong kulay kapag tinitilt po natin. Kaya so feel, look, and tilt. So when we tilt the banknotes, may mga lumalabas po siya na security features na nagbabago ang kulay. And that is both for the paper and the polymer banknote. And isa pa pong pwede natin hanapin, na madaling hanapin talaga, is yung watermark. Yung parang konstansya ng pera natin, di ba? Merong portion ng money na white space, but if you try to look against the light, may mukha po doon. So dapat yung mukha po na lalabas doon sa white space na yun, kamukhang-kamukha nung tao doon sa pera. Kasi usually, counterfeit notes or doubtful notes, hindi po detalyado ang mukha. So yung tatlong bayani natin sa 1,000, si Jose Taganes Escoda, si Jose Abad Santos, at si Vicente Lee, nagiging unggoy sila sa
downward banto. Yes. Hindi nila kaya i-detalye yung mukha. So, kahit yung mga wrinkles, kuha-kuha pa rin po yan sa doubtful, sa genuine banto. So, isa yan sa dapat natin unang hanapin kasi napakadali niya makita. Apo. And just in case da Sir Mar, may nag-transaction sa inda na may siring ka itong mga doubtful notes na ito. Kung ikumpinsiron da Sir Mar na itauna duman sa tigtatauan itong kwartang ito, tanganing maisurrender sa bangko. At the same time, para ngayon mapugulan naman nga na mag-circulate niya ini. And then kung posible da Sir Mar na i-acknowledge kung pwedeng makuha sa pangaran ka na kung sa inhali itong kwartang ito, tanganing masusugman kung sa imposibleng hali itong supig tutubudan na peking kwarta. Roger. Yan, So, yan po, Sir Mar. Tama yan, Sir Mar? Sabi ko, iringat. Dako So, yan. magsasamantala. Oo, posible, Sir Mar. Okay. Tanagaiman. Alright. So, yan po, Sir Mar, ang mga istorya pa halit sa luwas, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. So, yan po tabi, Ari. At sa tuya po na pagiramdom kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Kabata ko niyan may mga pag-suwestyon. So, dati bagang official kang finance. Si Secretary Purisima. Maray pangyarali yung tangyan mangaral lang ka na mga 1,000 peso bill na yan. Nga niya yung madipisilan sa mga kontratistang bitbitunan. Pababaon sa nang yan, denomination. Ayan. So, yan mag-iringat po tabi sa mga peke. Sigurado po minarolos po yan ngunyan. And then, yan, makipagtabangan. Naiusip kung ano ta yung matris kung sa inyo, naghintay na po paradakol pa mga biktima. Alright. Bueno, doon po sa mga kababayan nato, pigahalak ta itong mga magiging iluluwas na executive order ni Governor Noel Rosal in connection kan operation mga tugang kang in-inquiry. Naramdaman nindo ka nakaagi pong nakaaging aldaw naka-intervista ta si Provincial Administrator Rolly Rosal. And ang sabi niya, nagsumite na sila ng report, managod sa audit, and tapos na sa pag-audit, and then one of these days ngaya, pwedeng i-lift na kan gobernador ang suspension. Ayan. Kasi bago na interview man ni VP Henry si Governor Rosal, and he is about to sign mga tugang executive order manungod po dyan sa operation. So, pag-lift ang suspension, and then who are mga tugang permittees na makakabalik pa sa operasyon, si Saiso masususpindir dahil sa mga violasyon na mga kulang na dokumentos, and si Saiso perpetually revoke na kung si ang revoke na ibinasura na ang ng permiso dahil po duman sa mga pagbayular, arugan, over-extraction o sobra mga tugang na pagkalkal kan mga quarry materials na sobra na duman sa ito na permiso mga tugang ng probinsya. Ayan. So yan po, maraming mga bagay-bagay pa mga dapat po na asikasuhon dyan. Okay? So dakuldaan mga nag-aabang kan mga magiging kaluluwasan kayang po sisayan mga masususpindir and sisayan na makakabalik pa sa operasyon kang Quarry sa Albay. Okay? Abang-abangan talang po yan. Mentras na duman po sa mga kababayan may mga paabot sa ng impormasyon nga papamarag bisubarita anin dumanong o duman sa recruitment kan PNP. Ano nga yung proseso ay mag-inquire po ka mo sa kunyan. Sa mga police stations po nito, aram nila yan. Basta ang aramta, mga tugang, may 6,500 na slots na nakatalaan po na i-recruit. Pero ngunyan mahigpit eh. Ang sabi ni Acting PNP Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates, mga tugang, sa iyang pahayag manungod dyan sa recruitment na solamente na mga matibay asin disiplinado yung pulis ang dapat na magsulog kan tsapa kang PNP.
Bako ngaya gabos na matipuno. Yung mga macho ay karapat dapat sa buds o sa tsapa. Ang sabi, sa bago ngayang Pilipinas, ang kaipuhan ta may utak, puso asin disiplina. O yan po yung matinding mensahe kan PNP Chief o acting PNP Chief matapos po nabuksan sa sarong press conference ang pagpuon kan recruitment para po sa sobra sa 6,500 na bagong pulis sa bilog na Pilipinas o nationwide para po sa taon 2025. Ang sabi, bako po basta-basta ang proseso. Bako ngayon papurma-purma o pasikat. Kundi, pagmulde daw ng sarong henerasyon ng mga pulis na tunay na may malasakit sa banwaan o sa nasyon, honesto, disiplinado at sinandang magsakripisyo. Tapigtawang doon na yan yung tsapa, yung buds. Bako ngayon yan na adorno sa lawas. Bako yan na palamuti kung sa Tagalog. Simbolo ngayon kan tiwala, mga tugang kan namamanwaan. Kaya, dahil ngayon yan isusulog nin basta-basta. Kundi, kan karapat dapat. Ayan. Okay? So, sangon yan, mga tugang, maagi sa maigpit, patas, asin transparent o silag na proseso, libre daw sa mga fixers, palakasan o baker asin panlalamang. Ang sabi pa kang Chief PNP, solamente ngayang ang may tunay na kamautan na magserbi at makakalaog. Habo daw niya kang pulis na may koneksyon lang, pero daing direksyon. Ay, matindi yun. Aram-aram niya ng mga bagay-bagay. So, yan po, tabi. Parte ngayon kan PNP Focus Agenda dang kamautan niyo ang pakusugun, ang paggamit ng personnel, mga kagamitan na sinpondo kan kapulisan para sa mas marhay na serbisyo sa publiko. Ayan. Yan po ang kunyan. Ang pahayag pa na ang tunay ngayang alagad ng batas. Bago sa nang makusog ang lawas, kundi makusog ang prinsipyo. Bago ngayang sufisyente ang six-pack abs, kundi kang backbone sa pag-ibonin tama. Ay, ayos na, Yan mo tabi, adi. Tapos ang kunyan, mga tugang, yan po ang mga kunyan, mga bagay kunyan na pinagtatawan ng panahon. Ang sabi, mga tugang, sa irarom kan liderato niya, mabilog daw nin bagong pandok ang kapuning kapulisan. Matali, matibay, asin mapagkakatiwalaan. Ayos ano? Ayan po tabi, sa mga bagong gustong maging pulis, tandaan nyo yan. Iyon na po yan ngunyan ng mga kunyan. Ang mga pahayag ko niya kang bagong Chief PNP. Para na tabi manultor. Tamay, kang mga nakali, marami tayong pinanghihinayangan ng mga despite of the tedious process, tapos yung trainings na nagiyan ninda, PO1 pa sana, nagpasaway na. Di ba? May mga natanggal na, at saka naggumawa ng kalukuhan, no? Hindi anya yan pwede. Sa panahon ngunyan, sabi niya, sa bagong Pilipinas, mga tugang, ang kay Puanda, may utak, may puso asin disiplina na mga pulis. Ayan po, tabi, adi. Okay, and siyempre, congratulations po sa mga pulis natin ngunyan. Ako, nahiling ko sinda, mga tugang, pag naglalos akong madaling araw, na niraon sinda dyan sa mga strategic na lugar, nakabantay. Para anytime na may maghagad ning akudir sa pagi kang 911 makadalagan tulos. Iyo, okay, so tabangan ta po ang mga kapulisan na mag-ibon nila ning tamaan sa inda pong trabaho. And then siyempre sa mga kapulisan, nirespeto ta po ang satuyang mga constituentes man, mga syudadano, di ba? Ngani po na magkaigwaning markay na yan.
dalagan po ang sa tuyang komunidad. Dabata ngunya may mga areas ngunya na arug pag-arug kayo ni na taglipot na. Naglaw ang bare months, sigan lipot kang panahon, nagtataga oran-uran, may mga makakati ang palad, makati ang kamay, may mga daing ko karegos na persona na nanalaog ning harong. Ha? Despite na may mga CCTV na, may mga nagkaharabasan pa. Di ba? So yan, kay puhan ang patrolya. Di ba? So, kay puhan mga tugang ano. Pero ang sabi nga ni, yung mga focus crimes daw niya, nagbaba. Yun ang report ng PNP. Dahil siguro sa, sabi nga ni Kayan, yung ginibunin ng lakdang na nakawagas po sindang ngayon sa mga iba-ibang lugar. They are not, sabi nga ni Kayan, contained duman sa dating mga sipak, mga stations. Dahil hindi dyan nagkurumpulan kundi pig-deploy sinda mga tugang sa ibang mga lugar. Kung kaito nga pigbawal na pugol mo ang cellphone mo, ngunya pugol na ninda pirmi ang cellphone. Kapag yan nga manag-ring, dapat simbagon mo to, ulos takon dahil baka mapa-explain karong ka. Ayo, alright, sige po tabi, so naman sa mga gusto maging pulis, iya po, tandaan po ninyo yan. Ang pulis kunyan ngaya, bako sa ng pamatyuhan, kundi, kunyan ngaya, bako sana yung pamatyuhan kundi so ano yan, so tamang gibo trabaho kang pulis. Yan, matindi garo talaga ang mangyayari sa quarry. May pahaging na si P.A. Rolly na sa aga ngaya dakol ngaya madadagit sako. Padihon, bro, kuya, mate, politiko, negosyante, etc. Pero, pasensya na ito, trabaho lang. Garo, dako lang tatamaan talaga kayo na kunya na, Yan po na sistema sa operasyon mga tugang, itong mga quarry sites na, quarry permitis mga tugang na nagtaon ng permiso sa probinsya. Diyan po kaya sa kalakaran sa quarry, may duwang bagay yung below 8 hectares nagtatao kaya ng permiso mga tugang sa provincial government. Recommended by Enro and napipirman kang gobernador. Hindi ko kung nag-recommend pa ko niyan sa PAMBI. I mean so provincial mining regulatory board. Di pag yan na-recommendar na nakabot sa gobyerno, pipirmahan. Pero may mga igwaman mga tugang na nagtataonin permiso, yung pong Mines and Geosciences Bureau. Mines and Geosciences Bureau kan DNR, MGB. Yan yung mga drakula ng mga area. 8 hectares pa itaas. Kaya dyan Santo Domingo, dakol sa nag-aralas na, pando na baga ngayang? Pero yun, ang karalkal pa ngayon dyan. Tingko pa anong duwa dyan. Na tinaon kisisag. Igo dyan na duwa na dakula. Kaya, sige pa sudaralagan hindi ka mga traklinda dyan. Pero sa iba talagang dahi na. Purundo na. Okay, so, abangan ta na lang. At garo dyan na hapon iluluwas mga tugang. So, executive order, kung sisay po ang naligis, na dahil na makakabuelta, pasensya na po, tatrabaho sana. Yeah. Okay, abang-abangan ta na lang po tabi yan. Okay? So, and then, duman sa mga kababayan ta, ayan, magparticipar kita, mag-cooperate sa mga local government units ta, sa mga MDRRMOs, pag nag-abiso na magkakaigo kita mga tugan ng simulation drill, manungod po sa pagpreparar ta hanggang sa pag-evacuar sa mga emergency, sa mga sabi nga ni kaya ni mga peligro na pigahampang kang komunidad ta. Halimbawa, sa Sulo, di ba? Sa Linog, di ba? And then sa pagrasay kandaga o pag-collapse ng building. And then pagrasay po nin pang mga baha at yan, kadakol pa, di ba? Pero halos naman sa nakakonsentrate kita.
earthquake, landslide, structural collapse, o structural failure, pagkatapos fire drill. O yan po tabi edita. Minsan pag naglinog, niraon yan dyan. Di ba? Kasaraba yan dyan. Kaya magibo ng senaryo ang mga DRRMs para ipautob mga tugang within 7 days after na-receive yun sa memorandum. I mean, sa executive order. Okay? O paano, mga kapatid? Ako po scared na. Hindi po yan pong programa ko niyan po na pag-aaga. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa inyo po. Salamat po maraming sa pagkantabay. Ako po sa nalingkod, Marnila dahil ibang salit sa Naverotian. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sabagan na po ang Pang-Edukasyon at Pangkabuhayan program sa Bicol University, hosted by Professor Ed Barameda at saka Seth Di Matera. Mga tugang tiny. Sa inyo po kabaw, salamaton. Bye-bye. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang